Ito po guys, yung room natin. Pakita natin yung room. Ito ang CR. May isang bed. Isa pa. Tapos, isa pa. Itong may bathtub. Tapos, yun. Nandito na tayo sa ano natin, exchange gift ngayon. Ito ako. Hindi nyo pala ka. Marami dito. Ayun pala ka na. Mami. Mami po. Lola Relly. Kala ko mirror. Ito guys ako. Oh, tapos dito hindi ako nakita. Nice. May office pa, oh. Pwede dito ilagay yung presents. Tapos dun yung mga tao. Tapos raffle. Mamig. Nice, no? Dito na muna kayong guys.